master, so naiwan tayo dito. Sinundo ni chairman yung mga kasama natin dun sa labas. First to arrive. So tamang chill lang muna tayo dito, tambay muna tayo. Maya pa tayo pumasok, hintayin natin mga kasama natin. Dahil motor. So dito tayo ngayon mga master sa Bagbag Beach ng SUAL Pangasinan. Tagal nila mga master. So hintay muna tayo, no. Meanwhile, so yung mga master, andito na ata sila. Nakikita ko na sila, no. Sa entrance na sila. Hintayin natin sila bago tayo pumasok. So first time kong punta dito sa Bagbag Beach. Maganda. So dito na sila. Dito, pakita ko. So ito yung mga kasama natin mga master ng kurkup. So dami pa dun, naiwan pa ata iba mga master. Hintayin natin iba. So yung mga master dito na sila. Kompleto na ata. Iba. Master, dito na tayo. So tara, ikot-ikot tayo dito. Hanap tayo ng cottage. meanwhile, Guys, ikaw na naman. Nakita lang kita nung kailan sa vlog natin sa sa La Union. Oh, ito pa nga yung suot ko eh. Oh. Angas dito na guys. Lalo pag first time. Wala ko punta dito. Pa tayo. Ligo tayo guys. Dolomite.
Say hi. Yun. So yun, mga master, as of now, ganap kami ng CR ni Nikki. Nag-jingle na kami. Sa dinungay ko is pantamot pa dito nun eh. Nya ba dito? Sitan sa igid, trayta. Hindi dadagid doon mo pala siguro niya. Shout out Darlito Ay, sa- Recreo. Shout out Darlitots. Ako tawag pa sa kanya. Di ko nga. John. Di ko nga. Si mga master, ihi muna kami. Jingle. Ihibrit. Ihi break. Kaya ka pa tol. Di pa grad. Di pa tapos tol. Tanga. Mga tiktokeris yan. Okay. So yun mga master. What's up? Bibigay tayo ng sticker. Makagrupo natin. Boss Erick, sana all Boss Erick. Shout out. Master Erick. Pahingin din kami. Busin na. Mayroon na sa akin. Ano sir, vlog? Vlog niya sir. Shout out ka sir. Na, sa mga pakboy. Sa akin naman. Shout out kay Sam, pakboy. Shout out kay Sam, Pakboy. Ay, sige. Huwag ka pala eh. Nag-grades kami kahapon, hindi. Nag-grades nga kami na medyo nakakabol yung flavor mo. Turino pa rin kayo. Tara, ito naman dyan. Dalawa sa akin. Happy. Salamat.
Ito. Bigyan natin mga master natin. Master. Sticker po kayo dyan. Say hi to the vlog mga paps. Yun! Ay, ito pala. Oh, boss. Dalawa, boss. Para sa tropa. Tatlo na pala, boss. Ako, boss, ha? And thank you, boss. Sticker. Nakapit natin sa gano'n. Nasa motor natin. Meanwhile, Yun! Ganda ng pormahan natin, master, ah. Saan ka pa?
Yun, tanginis. G-Spiderman ka na, Master Erick. Spiderman ka, pre. Pabannog. Pabannog. Inuli yung Jenang. Uy. Nga tao. Okay guys, so marunong kami mat. Dan bading. Lapit na mga master. What's up mga master? So as of now, dito tayo. Akit tayo ng bundok. Ang kasama natin doon si Kulit, naiwan. Yun siya oh. Yun. Hindi niya nakayanan tumabato dito. Hindi nyo naman. Balik. Hindi nyo mga master, napakatatalim ng mga bato dito. Boys, kinaya. Kinaya. Easy boy. Kinaya. Matugayan dito po. Yun. Yun tayo. Tara, kita tayo sa taas. Yun. Balinak naman na Martin Rivera. So nabawasan kami na isang kasama. Si Kulit. Terang matibay. Apat na lang kami mga master. Akit na tayo sa taas. Tara, kita kits.